Mula sa bulwagang pagbalitaan ng UNTV, si Jun Soriao. Magandang hapon, Pilipinas! At sa buong mundo, ito ang balita. Ang nakikita natin is yung ulan na galing kay Obet, dito sa pangatlong araw na forecast natin, ay maaapektuhan din yung area na dinaanan ni Neneng. So, dapat po kailangan paghandaan nito dahil nga sa ito ay binahana or inulan na nung kay Nene. Northern Luzon, tutumbukin ng bagyong Obet. Mga residenteng dating naapektuhan ng bagyong Maymay at Neneng, muling pinaghahanda. Ang napagkasundoan namin, mag-iisyo sila ng special permit para sa mga karagdagang bus para hindi tayo kapusin. Pamunuan ng Paranaque Integrated Terminal Exchange nakipag-ugnayan na sa LTFRB upang tiyaking may sapat na bilang ng mga bus pagdating ng long weekend. Mga pampublikong paaralan maaari pa rin magpatupad ng blended learning. Pagtanggal ng mother tongue sa K-12 curriculum hindi pa pinal ayon sa Department of Education. Who decided on giving your subsidy at 12 million? We do not know, Your Honor. It was just included in the name of the Department of Agriculture. Panukalang budget ng National Food Authority hindi muna inaprubahan ng Senate panel matapos magturuan ng mga opisyal. Magandang hapon. Tayo po ay sabayang napapanood sa Facebook at YouTube channels ng UNTV at sa 1,935 satellite monitoring centers nationwide. Gayon din po sa Radio La Verdad 1350 ang UNTV Radio. At una sa ating mga balita. Naharap na naman sa panganib ang mga residente sa Northern Luzon na mga unang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Sa weekend ay posibleng maramdaman na ang hangin at ulang dala ng bagyong Obet. Ito ang balita ni Ray Pelayo, live. Ray, ano ang latest sa bagyong Obet? June, abala ngayon ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA maging ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagmomonitor dito sa papalapit na bagyo sa ating bansa at pagbibigay ng babala sa publiko. Halos pareho ang bilang ng mga kailangang ilikas sa Northern Luzon na naapektuhan ng bagyong Maymay at Neneng kung ito pa rin ang dadaanan ng bagyong Obet ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Inalerto na nila ang mga awtoridad sa posibleng daanan ni Obet maging ang mga lokal na pamahalaan. Kung the same area yung dadaanan, so more or less aabot din yan sa 4,000 persons. Ayon sa PAGASA, hindi man maging sobrang lakas ng bagyong si Obet, subalit dahil dadaan ito doon sa mga lugar na nadaanan na ng mga naunang bagyo, ay magiging mapanganib ito para sa mga residente sa mga maapektuhang lugar. Ang nakikita natin is yung ulan na galing kay Obet, dito sa pangatlong araw na forecast natin, ay maaapektuhan din yung area na dinaanan ni Neneng. So, dapat po kailangan paghandaan nito dahil nga sa ito ay binahana or inulan na nung kay Neneng. Agad nang makikipag-ugnayan ang NDRRMC sa Mines and Geosciences Bureau para malaman kung nadagdagan ang high-risk areas, lalo na sa mga lugar na maaaring magkaroon ng baha at pagguho ng lupa. Konting ingat ito kasi saturated na nga yung lupa at konting ulan na lang siguro it will really trigger landslides. Panawagan ng NDRRMC sa mga residente, patibayin na ang mga bahay at maglinis ng mga daluyan ng tubig para mabilis na humupa kung sakali mang magbaha. June, base dun sa 5 PM bulletin ng PAGASA, itong bagyong si Obet ay namataan mahigit sa 900 kilometro mula dyan sa may dulong Hilagang Luzon. At ito ay nasa tropical depression category, 45 km/h ang tagnitong lakas ng hangin at yung bugso ay abot sa 55 km/h. 10 kph yung kanyang bilis papalapit sa Northern Luzon, at itong weekend nga ay na-expect natin na makakaranas ng mga pag-ulan dyan sa may area ng Cagayan. Mag-uumpisa yan ng Biyernes ng gabi, at yung area ng Batanes at Malaki ng Northern Luzon, kasama na yung Ilocos Region, yung Apayao at Kalinga. Yan ang mga lugar na dating dinaanan na ng bagyong si Maymay at si Neneng. At ayon sa pag-asa, posibleng yung tropical cyclone wind signal maaaring mag-umpisa na mamayang gabi o kaya naman ay bukas ng umaga. Yan ang latest mula dito sa pag-asa. Balik sa iyo, Jud. Ray, sinasabi mo nga ayon sa forecast ng pag-asa, ito ay mahinang bagyo. Ibig sabihin, from tropical depression, gaano kaliit naman ang possibility na ito ay maging tropical storm? Yes, malaki ang possibility. Doon sa forecast track ng pag-asa, sinasabi nila na once na nakalapit na or dadaan ito doon sa mga isla ng Babuyan, dyan sa may Northern Luzon, maaaring umangat kaagad ng tropical storm category, at hindi pa nila inaalis yung posibilidad na mas malakas pa yung abutin itong kategorya ng bagyo habang ito ay papalapit dyan sa may dulong Ilagan, Luzon, June. Kaano naman kalawak yung sinasabi mo dati sa akin na yung cone of uncertainty nitong bagyo na to? Well, kung titingnan natin yung ibinigay na track ng pag-aasa, kung ito ay bababa ng kaunti dyan sa may Northern Luzon, maaaring mahagip nung pinaka-diametro ng bagyo yung ilang bahagi ng Central Luzon. Pero kung ito, yung pinaka-sentro ay dadaan naman dyan sa may area ng Batanes, most probably yun lang malaking bahagi ng Northern Luzon ang maapektuhan ito. Pero ang problema dito, June, sa ngayon ay may kasabay na ulan na ibinubuhos yung tinatawag nilang shear line. Ito yung ulap na nabubuo dahil sa pagsasalubong ng malamig na hangin at yung hangin na nanggagaling sa silangan. So nakaka-create yan, nakakabuo yan ng ulap na siya ngayon nagpapaulan dyan sa may Northern Luzon. Kung yaan ay masasabay sa paghalapit itong bagyong si Obet, ay talaga makakaranas ng malalakas na mga pag-ulan dyan sa lugar ng Northern Luzon, lalo na sa may area ng Cagayan. At siyempre, tama ba rin, hindi rin mayaalis na mag-intensify ito dahil doon sa Philippine sea temperature. Tama ba yun? Correct, Ju. Napansin na natin yan sa mga nagdaang bagyo. Mula pa kay Carding, nakita natin na ganun lagi. Hindi siya bumababa. Hindi humihina yung bagyo, kundi bagkus lumalakas ito habang lumalapit sa ating bansa. Actually, itong si Neneng, nung lumabas sa Philippine Air Responsibility, lalo pa siyang lumakas dahil mas mainit itong West Philippine Sea na nakikita nating based doon sa mga records ng pag-asa yun. So pag lumalapit ito sa ating bansa, mas mainit yung karagatan, so mas nakakahigop ito ng lakas yun. Ibig sabihin, Ray, ito pa, parang ito ay hindi naman magiging super typhoon. Pero, sabi nga ng forecast ng pag-asa, dahil nga nadaanan itong mga lugar na ito sa extreme Northern Luzon, saturated na nga yung lupa. So, maraming magiging pagbaha, Ray. Tama, ganun ba ang mangyayari dito? Exactly, June. Yun yung fear ngayon o yung pangamba ng NDRRMC, at sinasabi rin ng pag-asa, yung mga lugar na yan, kung tag-ulan pa rin naman ngayon, ay marami ng mga, kumbaga yung lupa ay hindi na makakasipsip kung sakali mang-uulan pa. Ang tendency is talagang bumaba na lang yung tubig, hindi na magsising sa lupa. At yung mga maluluwag na mga lupa, lalo na yung mga bulubunduking mga lugar, maluluwag na yung iba dyan. So malaki ang possibility talaga na magkaroon ng mga landslide. Yan ang delikado. Lalo na kung meron tayong mga na-identify talaga ng mga lugar na merong mga nakatira, pero yan ay hazard o high risk area, yung sinasabi nila, lubhang mapanganib ng mga lugar pero may mga nakatira dyan. So yun ngayon yung gustong matukoy ng NDRRMC, at agad silang maabisuhan na ngayon pa lang, kahit hindi man ganun kalakas itong bagyong si Obet, pero kung magpapatuloy yung dala nitong malakas na ulan, ay napakamapanganib nito, June, doon sa landslide areas. Last na lang, Ray, sa mga susunod na linggo, sa katapusan ng buwan, ano ay inaasahan natin na ang lagay ng panahon, Ray? Meron na bang sinasabi ang pag-asa rito? Ang forecast ng pag-asa, June, nasa 2 to 4 tropical cyclones yung posibleng pumasok sa Philippine Air Responsibility ngayong October. So nakakatatlo na tayo at pang-15 itong si Obet ngayong taon, ano, na pumasok sa Philippine Air Responsibility. Meron pa silang isang nakikita na posibleng mabuo o pumasok sa Philippine Air Responsibility bago matapos ang buwan ng October. At nakikita nga natin kung tama yung observation natin doon sa ibang mga tinitingnan nating models, medyo malakas itong most probably baka next week, ano, or mga yung 10-day forecast na tinitingnan natin, medyo mababa yung pinanggalingan niya. So titingnan natin ngayon to kung ito ay mas malakas o mas mababa yung magiging landfall. Kasi ngayong October, June, talagang landfalling yung sinasabi nila, no, talagang patama sa ating bansa yung mga bagyo. Pero itong nakita natin doon sa 10-day forecast na titingnan natin, ang mababa. Ito kasing si Obet, si Maymay, and si Neneng, mataas yung pinanggalingan niya. Itong nakikita natin medyo mababa. So itong aabangan natin next week. Mahaba pa naman yung mga araw. So malaki pa ang possibility na magbago yung kanyang direksyon. Okay. Maraming salamat, Ray Pelayo, nag-uulat mula sa DOST Pag-asa. Sa iba pang balita, wala pang namomonitor na banta sa seguridad ang Philippine National Police para sa nalalapit na long weekend. Gayunman, maglalagay pa rin ang PNP ng mga Police Assistance Desk sa mga matataong lugar. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Wala pa po tayong nare-receive na any credible threat to disrupt po itong inaasahan nating pagbisita po ng ating mga kababayan, particularly sa ating mga sementeryo. Hindi pa rin magiging kumpiyansa ang pambansang pulisya sa pagbabantay para sa seguridad sa long weekend. Ito'y kahit na wala silang natatanggap na anumang banta sa naturang okasyon. Ayon kay PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, bukod sa mga bantay sa mga simenteryo, ay maglalagay din sila ng mga police assistance desk sa mga matataong lugar. Inaasahan din po natin magiging mabigat din po yung trapiko at yung mga magbabiyahe po. Kaya maglalagay din po tayo ng mga police assistance desk sa mga pangunahing kalsada, sa ating po mga major transport terminal para po alalayan at gabayan po yung ating mga maglalakbay na mga kababayan. Ang National Capital Region Police Office naman, magtatalaga ng nasa 10,000 mga tauhan na binubuo ng mga pulis na magpapatrolya, magsasagawa ng checkpoint at foot patrol. Meron kasi tayong area security, venue security, may traffic, may magbabantay din sa mga places of convergence like kasama na dyan ang simbahan, kasama na rin dyan ang mga parks, of course yung ating cementerio and columbariums. Mayroon ding mga pulis na tutulong sa pagsasaayos ng traffic. Meron din itatalaga ng mga riding motorcycle units natin na iikot sa buong Metro Manila kasi kasabay niyan ay pagdagsa rin ng mga sasakyan sa mga sementeryo. So we expect meron din mag-assist sa mga parking areas, may mag-iikot na anti-criminality task group. Sila ay magbabantay against magte-take advantage sa araw na ito. May mga force multiplier din mula sa local government units, tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority at Department of Health. Muli ring ipinaalala ni NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola na bawal ang pagdadala ng bladed weapons, alak, pagsusugal at pag-iingay, gaya ng pagbividyoke at malalakas na music sa loob ng mga sementeryo. Sa mga uuwi naman sa kanilang mga lalawigan, pinapayuhan ng PNP ang mga residente na ibilin sa mapagkakatiwalaang kapitbahay ang kanilang mga tahanan. Kung sasakay sa mga pampublikong sasakyan, iwasan ang pagsusuot ng mamahaling alahas at pagdidisplay ng mga gadget. Kung mayroon mang sariling sasakyan, ugaliing i-check ang blow bagets. Ito ay yung battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tires at self. Huwag magpuyat bago ang biyahe at huwag magmaneho kung nakainom ng alak para iwas sa aksidente. Lea Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pinaghahandaan na ng mga bus terminal sa Metro Manila ang pagdagsa ng mga pasahero sa darating na long weekend. Ang pamunuan ng Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITX, tiniyak na may sapat na bus na bibiyahe para sa mga uuwi ng probinsya. Pero posibleng magtaas na umano ng pamasahe sa bus dahil sa walang tigil na dagdag presyo sa produktong petrolyo. Ito ang balita ni JP Nunez. The recent weeks and months, nakakaranas na tayo ng around 120,000 passengers per day. And ang pagtaya natin, pagdating ng long weekend ng UNDAS, iaabot ito ng mga 150,000. Inaasahan na ng pamunuan ng Paranaque Integrated Terminal Exchange na lalo pang dadagsa ang mga pasahero sa kanilang terminal pagdating ng long weekend. Upang mapaghandaan ito, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tiyakin ang seguridad ng mga biyahero at tiyaking may sapat na mga bus silang masasakyan. Ayon sa spokesperson ng PITX na si Jason Salvador, nakipagpulong na sila sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board upang tiyaking makakapag-issue ito ng special permit kung sakaling kulangin ang bilang ng mga bus na bibiyahe pagdating ng long weekend. Ang napagkasundoan namin, mag-i-issue sila ng special permits para sa mga karagdagang bus para hindi tayo kapusin. Ayon pa kay Salvador, magtatalaga din ang LTFRB ng mga tauhan nito sa terminal sa panahon ng long weekend upang agad na makapag-issue ng special permit sa mga pampublikong transportasyon. Upang matiyak naman ang seguridad ng publiko, nakipag-ugnayan din ang PITX sa Land Transportation Office upang magbantay sa kapasidad ng mga bus at matiyak na nasa tamang kondisyon ang mga driver nito. Magsasagawa din anya ang LTO ng random inspection upang masigurong walang impluwensya ng illegal na droga ang mga driver. Payo ng pamunuan ng PITX sa mga biyaherong uuwi ng kanilang mga probinsya na ikonsidera na rin ang pagtaas ng presyo ng pasahe sa mga rutang dati na nilang sinasakyan. Ito'y bunsod pa rin ng epekto ng pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo sa mga pampublikong transportasyon. Nakikita natin na baka, hindi naman natin sinasabing mangyari, baka magtaas dahil nga napakataas na ngayon ng crudo, ng presyo ng bilihing petrolyo. Pero ang isa lang ang pinapasinisigurado natin sa ating mga kababayan na dito sa PITX wala silang karagdagang babayaran, wala po silang mga terminal fees or any other fees na kukuhanin. Dagdag na paalala ng PITX, maaari nang bumili ng tiket ng mas maaga ang mga biyahero upang hindi sila makipagsiksikan sa inaasahang dagsa ng pasahero sa terminal bago ang long weekend. At dahil 100% seating capacity na ang pinapayagan sa mga bus, inaabisuhan ang publiko na sumunod pa rin sa protocol, lalo na ang pagsusuot ng face mask upang makaiwas sa hawaan ng COVID-19. JP Nunez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nagsagawa ng crime scene walkthrough ang Special Investigation Task Group sa pinangyarihan ng krimen kasama ang sospek na si Joel Escorial. Ayon kay SITG Supervisor, Police Brigadier General Kirby John Kraft, layo nito na maalis ang pagdududa ng marami sa sumukong sospek. Sinabi ni Brigadier General Kraft na idinitalya ni Escorial ang kanilang plano kung saan hinintay at sinundan ang mamamahayag hanggang sa kung saan nila isinagawa ang pamamaril. Umabot sa 30 minutos ang crime scene walkthrough. Nagkaroon po tayo ng walkthrough. Kasama po natin yung ating suspect na nag-surrender at kung saan itinuro niya po yung mga lugar na kung saan sila tumambay at sinundan po itong ating biktima. At kasama po natin dito po ang representative po ng biktima ng pamilya, ang kanyang kapatid po si Sir Roy Mabasa. Kahapon, matapos na iharap sa media ang sumukong gunman na si Joel Escorial, napansin agad ng netizens ang malaki umanong pagkakaiba nito sa larawan ng sospek na nauna nang inilabas ng SITG. Kabilang dito ang buhok ng sospek, laki ng pangangatawan at hugis ng mukha nito. Iginit naman ni DILG Secretary Benhar Abalos na nagmatch ang resulta ng ballistics exam kay Escorial. Nagbabala si North Korean leader Kim Jong-un sa kanyang mga kalaban na handa ang kanilang nuclear forces para sa isang aktual na digmaan kasunod ng panibagong missile test sa inilabas na ulat. Sa state-run Korean Central News Agency o KCNA, sinabi ni Kim na muling pinatunayan ng kanilang nuclear combat forces ang kahandaan sa digmaan. Ngayong araw ang ika-26 na missile test sa ilalim ng pamumuno nito. Umaasa ang pamahalaan ng Vietnam na aabot sa 1 milyong turista mula sa South Korea ang bibisita sa bansa ngayong taon. Kasabay ito ng panawagan ng Vietnamese government sa South Korea na luwagan na ang border restrictions. Ito ang balita ni Jane Robles. Nanawagan ang Vietnam Minister of Culture, Sports and Tourism na si Nguyen Van Hung sa South Korea na luwagan ang border restrictions. Sinabi ni Hung na umaasa ang Vietnam na makakatanggap sila ng 1 milyong turistang Koreano ngayong taon. Matapos na muling buksan ng Vietnam ang mga borders nito at unti-unting alisin ang COVID restrictions, umabot sa pang-5 ang mga turista sa South Korea sa international visitors. Mahigit sa 500,000 na mga turista ang dumating sa unang 9 na buwan ngayong taon, pinakamataas sa anumang nasyonalidad. Plano ng South Korea na mag-organisa ng maraming cultural exchange and tourism upang mapalakas ang turismo sa pagitan ng dalawang bansa. Bago ang pandemya, nasa 4.3 million na mga turista mula sa South Korea ang bumisita sa Vietnam noong 2019. Katumbas ito ng ika-4 sa lahat ng dayuhang dumating sa bansa. Target ng Vietnam ang 5 milyong turista ngayong taon, o humigit kumulang 30% ng pre-pandemic levels. Jane Robles, UNTV News and Rescue, Vietnam. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Balita muli sa loob ng bansa. Hindi muna inaprubahan ng komite sa Senado ang panukalang budget ng National Food Authority o NFA para sa susunod na taon. Ito'y matapos magturuan ng ilang agriculture at budget officials kung sino ang nagbungkahi sa pagtataas ng panukalang budget sa buffer stock ng bigas. Ito ang balita ni Harlyn Delgado. Really, NFA is a very expensive agency. In fact, the DOF is complaining about NFA. Nakwestiyon ng ilang mambabatas ang panukalang 12 billion pesos na subsidy budget para sa 300,000 metric tons na buffer stock ng National Food Authority o NFA para sa taong 2023. Ayon sa ilang senador, mas mataas ito ng 5 billion pesos kumpara sa 7 billion pesos na hinihiling ng NFA noong mga nagdaang taon. Paliwanag ni NFA Administrator Judy Dansal, gagamitin ito sa pagbili ng palay sa mga magsasaka at ibebenta naman sa mga ahensya ng gobyerno na gagamitin para sa mga maapektuhan ng kalamidad, pero hindi maipaliwanag ni Dansal at iba pang opisyal ng Department of Agriculture kung paano umabot sa 5 billion pesos ang dagdag sa subsidy budget, gayong 2 billion pesos lang daw ang kanilang hinihiling. Who decided on giving your subsidy at 12 billion? We do not know, Your Honor. It was just included in the NEP of the Department of Agriculture. Oh, so who decided on that? Nobody decided on that. DDM, ma'am, kasi sila naglagay sa net. Ayon kay Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, wala pa siya sa pwesto nang mabuo ang panukalang budget para sa susunod na taon. Ayon naman sa Department of Budget and Management, kasama na ito sa inihirit sa kanila nang magsumite ang mga kalihim ng updated budget proposal. Inaprubahan din nila ito dahil tinaasan ang buffer stocking sa 15 araw. We were informed, ma'am, that from 9 days buffer stocking, it will be increased to 15 days buffer stock. Kaya po na-increase yung budget nila. Sino nagsabi sa'yo? Ma'am, as represented po doon sa hirit ng Department of Agriculture. Eh, hindi nga alam ng Department of Agriculture eh. It's the time of the previous Department of Agriculture. Oh, so bakit nyo i-honor yung hirit ng previous Department of Agriculture? Kala ko may approval to ng President, but based on Yusek Panganiban, hindi alam to ng President. Bukod sa subsidy budget, napuna rin ni Senator Cynthia Villar ang lumulobong utang ng NFA na umabot na umano sa 150 billion pesos na gobyerno rin ang nagbabayad. Kaya pinag-iisipan na raw ng NFA na taasan na ang presyo ng ibinebentang NFA rice. 19 pesos binibili ng NFA ang palay sa mga magsasaka, habang ibinebenta naman ng NFA ng 25 pesos kada kilo. Kasi po yung talaga yung 25 pesos napaka-unreasonable na, kasi lugi ka na kaagad from the 19 pesos na pagka binili mo. Inaprobahan ng komite ang motion ni Senator Francis Tolentino na i-defer muna ang pagdinig sa panukalang budget ng NFA. Harlyn Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Sa update sa balitang ito, inaprobahan na rin ngayong hapon ng Senate Finance Subcommittee ang panukalang budget ng NFA mula sa 12 billion pesos na pagkasunduan na ibaba sa 9 billion pesos ang panukalang subsidy budget na siyang orihinal na hiling ng ahensya. Pagdedebatihan sa plenaryo sa Nobyembre ang budget ng NFA, pati na ng ibang ahensya na nakalusot na sa committee level. Ngayon umano ang tamang panahon para mag-angkat ang bansa ng sibuyas ayon sa Samahang Industriyang Agrikultura o SINAG. Sinabi ng chairman ng grupo na si Rosendo So na kailangan ng 1,000 container o 12,000 metric tons ng puting sibuyas para masapatan ang pangangailangan sa bansa at mapababa ang presyo nito sa merkado. Sa ngayon ay nasa 320 ang kada kilo ng puting sibuyas sa mga palengke sa Metro Manila base sa price monitoring ng Department of Agriculture. Pero ayon kay So, nasa 30 pesos lamang anya ang presyo ng puting sibuyas sa ibang bansa gaya ng Netherlands at China, at maaari itong maibenta dito sa bansa ng 70 pesos kada kilo lamang. Samantala sa ngayon ay 200 pesos pa rin ang kada kilo ng presyo ng mga pulang sibuyas sa mga pamilihan sa Metro Manila. Sa kabila ng paglalagay ng suggested retail price ng DA na 170 pesos kada kilo noong nakaraang linggo. Pero babala ng grupo, dapat ay ngayon na payagan ng gobyerno ang importasyon para hindi sumabay sa anihan ng mga lokal na magsasaka sa Disyembre. Ang tingin natin yung puting sibuyas dapat ipasok na before yung harvest, kasi baka itong December may harvest na. So dapat yung window lang ng pagpasok is October, November. So, dapat wala nang papasok ng December. Samantala, plano ngayon ng ilang manufacturers na umapila sa Department of Trade and Industry na payagan silang makapagpataw ng dagdag presyo sa canned good products. Kasunod ito ng taas presyo sa ilang sangkap at raw materials na ginagamit sa mga produktong delata. Ayon po sa DTI, kabilang sa mga nagbabalak humirit ng dagdag presyo ang mga manufacturer ng sardinas, canned meat, evaporated milk at kape. Sabi ng DTI, nasa 50 sentimos hanggang 5 piso ang planong hilingin na dagdag presyo ng mga nasabing produkto. Sa ngayon ay hinihintay pa ng DTI ang mga dokumentong isusumite ng mga manufacturer na siyang gagamiting batayan kung papayagan ang hiling na taas presyo. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itutuloy ng kanyang administrasyon ang nasimula ng modernisasyon ng Philippine Coast Guard. Kabilang na ang pagdaragdag ng mga gamit at tauhan upang mapalakas ang kapasidad ng PCG sa pagbabantay ng karagatang sakop ng Pilipinas. Ito ang balita ni Nel Maribuho. As your leader, I assure you that this administration will always be behind you, supportive of your efforts and initiatives to modernize the Philippine Coast Guard, which will redound to the better delivery of service to the nation. Nakahandang suportahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga inisyatibo ng Philippine Coast Guard, kabilang ang patuloy na modernisasyon ng PCG. Ito ang naging sentro ng talumpati ni Pangulong Marcos Jr. sa 121st founding anniversary celebration ng PCG. Kinilala rin ni Pangulong Marcos Jr. ang mahalagang papel ng tanod baybayin sa pagpapanatili ng maritime safety at pagresponde sa oras ng kalamidad. The PCG is likewise crucial to the government's law enforcement initiatives by ensuring and maintaining peace and order at sea, And the Philippine Coast Guard in the recent past has taken on many new duties. Critical of that is now you are the front line in the defense of our maritime territory, in defense of our economic zones, in defense of our baselines. Sa pagtatapos ng programa, sumampa ang Pangulo sa nakadaong na BRP Gabriela Silang, ang ikatlong pinakamalaki at modernong vessel ng PCG. Ang barkong ito ay may helideck at hangar na kayang i-accommodate ang Airbus helicopter ng PCG. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Bababa muli simula sa Nobyembre ang singil sa fuel surcharge na ipinapataw ng mga airline company. Ito'y matapos ipag-utos ng Civil Aeronautics Board na i-downgrade sa Level 8 ang sinisingil na fuel surcharge mula sa kasalukuyang Level 9. Nangangahulugan ito na bababa rin ang presyo ng flight tickets. Halimbawa, mula sa kasalukuyan na 571 pesos na fuel surcharge na ipinapataw sa flight pa Cebu, bababa ito sa 503 pesos pagsapit po ng Nobyembre. Habang ang double flight naman mula sa kasalukuyang 782 pesos, bababa ng 708 pesos na lamang. Dahil dito umaasa ang mga local airline company na marami pang mga turista ang inaasahang babiyahe, lalo na ngayong nalalapit ang holiday season. Samantala, pag-aaralan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang hiling na surge charge ng jeepney at bus operators. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, kinikilala nila ang hirap ng mga driver dahil sa pagtaas ng produktong petrolyo. Ngunit kailangan rin namang balansehin sa ang magiging epekto naman ito sa mga pasahero. I think it's a logical request, no? Kasi naman, totoo naman talaga na tumataas yung presyo ng kanilang operations. Sa ibang balita, nanawagan ng ilang Pilipinong empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na huwag ipasara ang kanilang hanap buhay. Dapat namang tiyakin ng Department of Labor and Employment na may maibibigay silang tulong at suporta sa mga Filipino POGO workers sakaling ipatigil ang operasyon nito. Ito ang balita ni Aileen Segudo. Hindi naman po ako magtatagal doon kung hindi po okay yung relationship namin between foreigners po and then po sa amin. 2 taon nang nagtatrabaho bilang encoder si Jacqueline Adap sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Cavite. Ayon kay Jacqueline, malaki ang naitutulong ng POGO lalo na sa kanilang gastusin sa bahay. Nakapagpatayo umano ito ng bahay para sa kanyang pamilya. Natutulungan din niya ang kanyang kapatid na makapag-aral. Dagdag pa nito, nakatulong ang POGO na mairaos niya kahit papaano ang kanilang buhay. Isa lamang si Jacqueline sa nasa halos 20,000 Pilipinong nagtatrabaho sa POGO. Nanawagan ito na huwag ipatigil ang operasyon ng POGO para na rin sa kapakanan ng mga katulad niyang hirap sa buhay. Sana naman po open-minded po kayo na huwag nyo naman po sanang isara kasi marami pong natutulungan si POGO. Hindi lang po ako, marami po kami na mawawala ng trabaho, ayun, wag naman po sana. Samantala, nanawagan naman si Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Labor and Employment na mas paghandaang mabuti ang tulong para sa mga Pilipinong POGO workers. Anya, dapat may ibang programa ang DOLE para makahanap ng ibang trabaho ang mga ito. Handa naman ang DOLE na magbigay ng tulong sa mga Filipino workers sakaling magsara ang iba pang POGO companies. Ayon din sa National Economic Development Authority o NEDA, may nakahandang tulong sa mga Pilipinong empleyado sakali mang tuluyan ng iban ang POGO operation sa bansa. As mentioned by Dole earlier, we can, reskill, retrain the employees that will be let go of if ever we ban POGOs from the country, and then the offices that would be vacated can be used for other, hopefully, production activities. Una nang iniulat ng NEDA na hindi masyadong maaapektuhan ang ekonomiya ng bansa sakaling ipatigil ang operasyon ng POGO. Aileen Segudo, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Sa kaugnay na balita, sinimula na ngayong araw ng Bureau of Immigration ang pagpapadeport sa mga illegal Chinese national na nandito sa bansa. Kaninang alas 2 ng hapon ay umalis na papuntang Wuhan, China, ang Philippine Airlines Flight PR316 sakay ang 6 na Chinese nationals na iturn over ng PNP Pampanga sa Bureau of Immigration. Una nang sinabi ni Justice Secretary Crispin Remulla kahapon na inisyal na bilang pa lamang ito ng mga ide-deport. Mayroon pang 400 na nasa kustudiya ng pamahalaan na inaasahang ide-deport din sa mga susunod na araw. Arestado ang high-value individuals sa isinagawang buy-bust operation ng mga tauhan ng Northern Police District sa Caloocan. Nakilala ang mga sospek na si John Kenneth Hernay at Grant Galliano. Nakuha sa mga ito ang nasa 100 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 12 million pesos. Ang mga sospek ay maharap sa kaso ng paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nais ng ilang eksperto sa kalusugan na higpitan ng protocols o mga pulisiya laban sa panibagong variants ng COVID-19. Ito ay matapos kumpirmahin ng Department of Health na nakapasok na sa bansa ang Omicron XBB subvariant at XBC variant. Ito ang balita ni Asher Kadapan Jr. Dito po sa ating bansa, the earliest detection po natin ng XBB was September 20. Yung XBC naman po, the earliest detection, XBC.1 in the Philippines was August 24th. Kinumpirma ng Philippine Genome Center ng University of the Philippines na noong Agosto at Setyembre pa natuklasan sa bansa ang Omicron XBB at XBC subvariants. Ilang araw na rin sinusubaybayan ng Octa Research Group ang dalawang bagong COVID-19 variants na ito na ayon sa grupo ay lubhang mas nakakahawa. Paliwanag ni Octa Research Fellow Guido David, posibleng ito ang dahilan ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa mga nagdaang araw. It's causing an increase in cases or a surge sa Singapore, and yung surge niya it might surpass yung surge niya nung BA5. Yung XBC naman bago lang siya, we didn't see it sa monitoring namin, and we're surprised na may 193 cases tallied sa Philippines and 5 deaths already, so medyo concerning, mataas yung deaths niya. Bunsod nito, maringin nirekomenda ni Dr. Tony Liachon ang muling paghihigpit ng mga protocols laban sa mga bagong variants ng COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ng health reform advocate na dapat ay suspindihin muna ang kautusan na inilabas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa opsyonal na paggamit ng face mask sa outdoor setting. Nais rin itong siyasatin ulit ng pamahalaan ang pagpapatupad ng face-to-face classes upang maprotektahan ng mga bata dahil karamihan sa kanila ay hindi pa bakunado. Bagaman hindi ito pabor sa mga lockdown at inirekomenda pa rin ang patuloy na pagpasok sa mga trabaho, binigyan din ito ang pagpapalakas ng minimum public health standards, kabilang na ang pagsusuot ng face mask, physical distancing at paghuhugas ng kamay. Ngunit para sa infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania, bagaman mas nakakahawa ang bagong variants ay hindi pa naman ganoon kataas ang mga kaso sa ating bansa. Kailangan lang aniya ay panatilihin ang pag-oobserba sa mga pinakamahalagang health protocol laban sa COVID-19. Ano bang pinagkaiba natin sa Singapore? Naka-mask mandate pa rin tayo, lalo na sa indoor. So I think that the mask continues to protect us talaga on top of the vaccines that we have. And so maybe if we're thinking about loosening any of these mandates, baka siguro hintayin muna natin yung pagdating ng bivalent vaccines. Sa kabila ng banta ng mga bagong variants ng COVID-19, sang-ayon ng mga eksperto na hindi dapat magpanik ang publiko. Ngunit hindi rin dapat maging kampante habang umiiral pa rin ang pandemya. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Itutuloy pa rin ng Department of Education ang planong pagsasagawa ng full face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan simula sa Nobyembre. Ito'y sa kabila ng presensya sa bansa ng mga bago at sinasabing mas nakahawang Omicron COVID-19 subvariants. Ayon kay DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, sa ngayon ay naghihintay pa sila ng abiso mula sa Department of Health ukol sa banta ng bagong Omicron variants. Pwede na ring mag-apply ng exemption ang mga pampublikong paaralan upang ituloy ang blended learning sa kanilang mga estudyante. Sa kabila ito ng naunang kautusan ng Department of Education na ipatutupad na ang full face-to-face classes simula sa susunod na buwan. Ito ang balita ni Laleen Moreno. Kung sakaling may mga public schools na hindi po talaga kakayanin na mag 5-day in-person classes, pwede po silang humingi ng exemption sa kanilang regional directors. Papayagan na rin ng Department of Education ang ibang public schools na magpatupad din ng blended learning sa Nobyembre. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, kapag hindi talaga kaya ang 5-day in-person classes, ay maaari silang umapila sa kanilang regional directors para sa exemption. Kung anuman ang magiging basihan ng mga regional directors para mag-issue o magbigay na exemption, ito ang ilalagay ng DepEd sa isang department memorandum na kanilang ilalabas sa lalong madaling panahon. Nitong Lunes, naglabas na ng kautusan si DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte na nagbibigay pahintulot sa mga pribadong paaralan na ituloy ang modular at online classes hanggang sa katapusan ng school year 2022-2023. Ayon kay POA, marami kasi mga private schools ang naghanda na sa online at blended learning at nag-invest na rin ng mga gamit para dito. Kaya hindi madali na agad silang magpatupad ng 5 araw na physical classes. Samantala, isinasapinal na ng Department of Education ang pagtanggal ng mother tongue subject sa K-12. Ayon kay DepEd Undersecretary Ipimaco Densing, isinasapinal na ng kanilang curriculum and instruction stand ang revised curriculum para sa K-3 kung saan hindi nakasama bilang subject ang mother tongue. We will decongest 50 minutes of learning on the mother tongue as a subject. Rather, this will be reallocated for our national reading program and national math program. Gayunman, nilinaw ng DepEd na magpapatuloy pa rin ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction, alinsunod sa mandato ng Enhanced Philippine Basic Education Act of 2013 or Republic Act 10533. We accept the fact that there is no need to formally put as a subject the mother tongue to the children because this is already considered their everyday language in school, in the community, and family. Para naman sa Alliance of Concerned Teachers, hindi sapat na gawin lamang medium of instruction ang mother tongue para sa ibang asignatura. Mahalagaan nila ang mother tongue para maging mas epektibo ang pagtuturo sa ibang subject at maging mas mabilis ang pagsasalita, pagsulat, pagbasa at komprehensyon sa iba pang wika. Pabor naman dito ang ilang magulang, gaya ni Aziel Alvarado na 2 beses nang nalipat ng magkaibang probinsya. Unang nakapag-aral ang kanyang mga anak sa Pasig sa Metro Manila kung saan wikang Filipino ang ginagamit sa pagtuturo at dito na rin nasanay ang kanyang mga anak. Pero nang lumipat anya sila ng Bicol noong 2019, nahirapang makapag-adjust ang kanyang mga anak dahil wikang Bicol ang mother tongue na itinuturo doon. Sa ibang activities, okay siya. Yun nga lang po, hindi daw makaintindi ng Bicol kaya yung sa mother tongue nga daw po, dun siya bumagsak, kaya ibabalik daw po ng grade 2. Mas lalo pa niya silang nahirapan nang lumipat na naman sila ng probinsya sa Negros Occidental dahil hiligay no naman ang gamit na lingwahe o mother tongue sa mga paaralan doon. Naranasan na rin anya ng kanyang anak na umulit ng grade level matapos itong bumagsak sa mother tongue subject. Na iniisip ko nga po, na sabi ko baka ibalik po ulit yung panganay ko sa grade 3 kasi hindi siya maka-adapt ng lingwahe, di ba? Kasi ganun yung nangyari sa kanya sa Bicol dahil sa mother tongue, hindi siya naipasa kasi hindi siya maka-adapt. Maging siya mismo, nahihirapan na turuan ng kanyang mga anak sa kanilang takdang aralin. Laleen Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Dagdag kaalaman po, bakit kaya bagyo ang tawag natin sa bagyo? May kinalaman kaya yan sa Baguio City? Hindi kayo nagkakamali. Tinatawag po nating bagyo ang bagyo dahil sa Baguio. Ayun, narito ba kayo? Ang typhoon ay tinatawag ng mga Tagalog na bagyo dahil sa nangyari noon sa Baguio City noong taong 1911. Noong July 15, 1911, bumuhos ng 46 inches na ulan sa Baguio City at sa loob lang po yan ng 24 oras. At nang matapos ang malakas na ulan, alam niyo po ba, umabot sa 87 inches na rainfall ang naitala na bumagsak sa City of Pines, pinakamadami po sa kasaysayan ng Pilipinas. Para mas maintindihan nyo, noong Ondoy, umabot lamang po sa 17.91 inches ang rainfall, habang yung Yolanda naman ay nasa 11 inches lang. So, 87 compared to 17 at 11. Malaki yun. Ang 1911 po na typhoon sa Baguio, ang pang-13 sa wettest tropical cyclone sa buong mundo. Walang masyadong naitalang istorya sa nangyari noong 1911. Pero ayon po sa mga eksperto, sa sobrang lakas ng impact ng ulan, sinimulang tawaging bagyo ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa ang nangyari noon sa Baguio. At yan ang dahilan kung bakit bagyo ang tawag natin sa bagyo. Sana'y may natutunan kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Narito naman ang salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat ng Marcos 11 at 24 na nagsasabi, "Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay mag-isampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin." At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan at kayo'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang gabi po.